Nagbabalik ulit para makipagbakbakan ito pong si Grandmaster Magnus Carlsen together with World Champion Ding Liren Ren. Ako po, magkakasama sila dito po sa ginaganap na Grand Chess Open and Classic 2024. Ayan po, oh, meron pong anim na player. Magdo-double round rubin dyan. Ayan si MBL Vincent Kimmer, si Rapport, sa si Daniel Friedman. Ginaganap po ito over the board tournament sa may Germany as of the moment at kung titingnan nyo medyo weird po ang time control kasi ito po yung tinatawag niya lang past classical time control bakit past pero classical pala kasi pag sinabing classical time control long game yan eh ang time control po kasi nito ay 45 minutes plus 10 seconds increment So parang rapid siya pero sumobra naman sa haba. Kasi ang rapid is 15 plus 10, di ba? Pero 45 minutes sa 10 seconds increment. Hindi din siya standard. Dahil ang standard is 1 and a half hour or 90 minutes plus 30 seconds increment. Kaya ang tawag nila dito, past classical. So meron pong dalawang game per day. Yan po ang magiging format. Double round robin ito. At we naman po, unang laban. Magkakasagupa agad. Ito pong si Grandmaster Magnus Carlsen at Grandmaster Richard Raport. Si Richard Raport po, yan yung tumulong kay ano, Ding Liren para maging world champion. Yan yung second niya. Eh. Anyway, ano ang nangyari? Medyo kakaiba po. Panorin niyo po ang gandulo. E4 po ang tinira ni Raport Magnus Carocan which is tinitira niya po yan lagi madalas pag rapid. Nag D4, D5, E5 advance. Bishop F5, normal lumalabas yan bago mag E6 pero nag H4, tatrapin yan eh. Pag ikaw po nag E6, tatrapin ka. Kaya ang ginawa niya nag h5. Nag bishop d3 pa rin, bishop takes d3, queen takes d3, queen a5, nag c3 tapos saka nag e6. Nag a4 po yan, c5 lang. Nag capture, binawi po ng reyna, and then nag knight f3. Nag queen lang po sa c7, umatras, nag knight a3, nag bishop takes a3. Kasi tatalo sa b5 yun eh. Binawi po yan ng Totre, nag knight d7 lang si Magnus, pressuring the pawn on e4 na hindi dinipensahan, nag-castling lang. <laughs> Wag po kayong magtataka kasi pag tinix po yan, takes capture, may check po sa b5. Kaya hindi ginawa ni Magnus, nag knight e7 lang yan. Pagka knight e7, nag rook e1 lang to depende upon. At kung titingnan nyo yung oras, tingnan nyo po yung time. Lamang na ng 10 minutes si Richard Laporte. Siguro kabisado ni Richard talaga ito. No? Anyway, nag rook c8 yan, nag queen d1. Tumira po ng a6, nag bishop g5. Tumira po ng knight g6, hitting the e5 na hindi dinipensahan. In a5 lang ni Richard Laporte. And according to engine evaluation, this is slightly better for white. Konte. Lamang na konte. Anyway, bakit po binibigay yan? Kasi pag binigay yan, may capture, takes, tapos ipipin, mapipin. Kaya ang inawa ni Magnus ng casting, pagka-casting Rook A4 lang talagang binibigay. Ganon pa rin yung tema eh. Anyway, dito nag Rook E8. Pagka Rook E8, nag Rook D4 lang talagang binibigay yung pawn. At si Magnus nakulitan na. na. <laughs> talagang binibigay mo ah kakainin ko na yan na kung saan mali. Bago ko ituloy, ipakita ko lang po ano ba best move. Kainin lang daw po ito. yan Kainin lang daw po. Eh kaso naalangan si Magnus sa C4 dyan kasi mape-pressure po. Kaya ang ginawa niya, kinapture niya po yung E5 na mali kasi pag Knight takes E5, Knight takes E5, tinirahan lang siya ng Bishop F4. Mali pa nga daw po. Eh. Ibalik ko lang. Simplihan mo, kainin mo na lang daw to. Anyway, bishop f4 mali kasi pagka f6 equal depensado eh. eh pagka f6 kinapture po yung h5 eh, anong pinagkaiba niyan? 'Di ba ganun pa rin nakapin rin yung kabayo. Meron pong queen f7. 'Di ba? nakaiwas sa pinbigla. Queen takes f7, knight takes f7, nawala yung pagkapin. Yun nga lang, may problema si Magnus yung kanyang e6 pawn. Kailangan niyang depensa na ano maganda to. Ang tinira po niyan, umatras. Kasi ang threat po ay mag e5. Nag king h7 naman. G4, tumira ng knight d8 si Magnus. Nag bishop d6, nag g8 lang. Nag b4, na kung saan tinirahan lang ng knight c6. Binigay lang yung b7 kasi may bawi sa a5. At ito daw po, ay equal according to engine. Pero, may problemang ang malaki si Magnus. Yung oras niya po is 1 minute and 39 seconds. Samantalang si Richard Report, 10 minutes pa mahikit. Si Magnus malakas sa endgame. Pero lagi kong sinasabi, malakas siya dahil laging time pressure yung kalaban niya sa endgame. Yun nga lang sa pagkakataong ito. Equal ang position pero siya yung time pressure. Ano nangyari? nag D7. nag knight C4. Uy, hinihit po yung B2. dinulak nag-night dito. May threat po, dalawa. Kakainin ito, may check pa doon. Kaya ang ginawa niya, nag -Rook lang po sa E2, nag B3. Oh, bilang lumamang lang po si Magnus. Pansamantala kasi may bishop E7. Paano mo ito didipensahan? Nag-king h 6 na lang. Nag-king F1 naman si Richard IV na baka magtataka kayo, coach. Matayo kayo niyan, libre na. Tricks po yan kasi may knight po na O oh. oh, mapipin ka kasi. Kaya nag-King f1. Anyway, nag-f5 na po. Ito pong si Magnus. Para hindi na makahan yung e 6 Nag-Rook b2. Heating the knight. Tumakbo sa a5. Rook lang po sa b6. Heating the pawn on uh, a6. Na tinirahan lang ng Knight c4. Pagka Knight c4, kinain yung a6. Tumira po ng Rook a8. Pinalit yan. And then, nag-Rook takes d5. Ang ending, ang one pawn up pa si Richard the Pero, Okay lang yan kasi equal pa rin yan after Rook A2. Yun po yung ginawa eh. Pagka Rook A2, nagbishop C5 na sinagot ng Rook C2. Ayan 14 seconds na lang oh. versus 1 minute pa si Rapport. So mali daw po ito kasi walang oras eh. Bakit po? Kasi magkakaroon po ng pressure dito. Kaya ang pinapatira King H7 instead of Rook C2. Anyway, may pressure kasi sa c3. Ito naman si Richard report, hindi niya din nakita yung rook d7, bishop f8 na idea. Ang ginawa niya po ay nag rook d3 to defend na mali. Mali daw po yan sa kadahilanan na may e4. At pag nag-stay ka dyan, mag ka lang dito, gaganon, gaganon. No? Ang matindi dito, eto matindi. Nagkamali si Richard Laporte, hindi niya nakita yung Rook D7. Pero si Magnus Carson, mas matindi yung ginawang pagkakamali. Siya po ay nag dito. <laughs> Double question mark. Puzzle po, oh. bakit mali yan? Anong tira po ng white? Anong tira ng white? Kita nyo na, di ba? Magro-rook takes lang po at naparisay na nga si Magnus Carson. Bakit? Kasi pagka takes check. Grabe yung blondo ni Magnus na yun. No? Pag time pressure ka talaga, mamamalik mata kay. Balik natin. Kasi nga, ang tamang tira nga ito eh. O, pag, pag ka, kahit saka pumunta, kakainin to. Pag nag-maintain ka dyan, let's say dito, o, para may depensa pa rin, night lang po sa E5, may pressure doon, may ganoon, may mga check, check, check. Equal daw. Kasi pasado daw yung mag-rook E3. Anyway, grabe po yung pagkakamaling ginawa na yun ni Magnus, no? na manuhan tuloy siya ng talo. Round 1 pa lang ng Grand Chess Classic. Anyway, mahaba pa yung laban. Magnus kahit natatalo, tatalo recover yung lagi. Tingnan po natin, abangan natin yung mga susunod na kamatata Muli ito po yung Coach Pili Master Daniel Kauso. Salamat po sa inyong support. Don't forget to like and share. God bless po mga kabiyahe. Bye-bye.